Hello! Welcome back to my YouTube channel. Aglamon tayo. Aglamon. Iti. Nateng. Wedding. Piman. Ito na yung kamatis. They're doing well. I-transfer, aglamon. Ano ang Tagalog ng kuwan? Aglamon. Ang damo. Ayan, nalinis ko na. Tapos, i-transfer ko lang mga ito, edible choysam. Edible wrap. Naging ganyan na siya. Oh. Kailangan niyang may transfer. Kailangan niyang mai-transplant. Tapos, ayan. Sakaling okay siya. Naging ang payat-payat na niya. Medyo mainit ngayon ng panahon. Hindi siya ngayon kalamigan.
Ayan na siya. Ayan na siya. Na linisan na. Natanggal na yung mga damo niya kunti. Tapos tuloy ko mamaya kasi I'm planning to have a hot pot for lunch. Hot pot for lunch. Tapos kuha ako ng kunting salad. Kunting leaves. Gawin natin yung hot pot. Tawag lang natin yung tao na yun kasi. Ayan siya, ganda. Ayan o. Hindi niya. Kaya lang hindi marami na ng puo dati. Natin lang natin ng gawin. Hindi natin hot pot. Ayan. Alright, hanggang sa clear. Dito ba? Dito na natin yung salad. Meron na. Tuloy ang trabaho. Mamaya. Tatak muna tayo. Ayan na. Plano kong magpatpat ngayon kahit medyo mainit ng panahon. Ayan. Hotpot sa Bilao. Ayan. Hotpot in my tree house. Tanan. Ayan. Ito na yung gulay ko. Ayan. Ayan na siya. Pero hindi ko alam kung paano ako akyat ngayon dito. Okay. Unahin ko muna itong Bilao. Bilao. Ayan, kumukulo na. Ayan, gulay. Okay. Alright. Ayan siya. Hotpot tayo dito. Ayan, nag-invento ako ng gun. Ng ganyan, no. Hotpotan na. Ayan. Soap base, seafood, ayan siya, oh. Hotpot, ito yung isang signature ng Chinese, signature ng Chinese na way ng pagkain. Sarap siya. Hotpot. Ayan. Simula na tayo.
Hotpot tayo. Sarap. Yan. Okay na. Ito na yung gulay. Kanina, tikman natin. Yung ani. Tikman natin yung ani natin. Ha? Na nga to. Mataas yung kalan. Sarap siya. I put some prawn before. Hotpot. Ba't nahihirap daway? Dito kong Mahala. dapat nagarog kumakadat aklo. Amat aklo. Hindi pa takmat nag-aklo aja. Nakita. Hindi nakita ko kaya. Hindi nakulubutan. Dagit-dagit na. Amat na. Nagitapat tayo. Ayan. Ayan. Kailan mo? Yan mo. Yan. Nagulbot dagit-dagit na. Sige, katlo ko. Kaya gagawin mo ang Kaya gilag daw. Naluluto na. Mahang. Sausawan toyo at saka sili na may lemon. Sarap to, watercress. Watercress. Lubog-lubog.
bantay. Ayan, karina na natin. Masarap. Hindi naman. Mainit. Sarap yung gulay. Traditional way. One of the traditional Chinese. Yeah, traditional Chinese. Korean oyster. Init. Sarap kumain dito sa treehouse. Ayan. Radish, white radish. Beef bowl. Beef bowls. Fish bowls. Tofu. Squid bowl. Siumai. Siumai. Prawn balls. Meron ba yung prawn balls?
Nalulungog. Kainan. Ay, awanan. Hindi. Oyster. Ganda na dapat. Nalutungan. Na-overcook na. Nagamatan. Mali nga imas mo. Pinso. Sinano kan? Ano yung oras ko? Ah, yun eh. Ay! Magiging bago lang. Shrimps. Okay. Dito. Hindi masaghat pat no pa. No. Transfer. Tingnan natin to for next time. Kumulo-kulo. Ay, kumulo-kulo. Ang init. Oh my god. Oh my god. Okay. Perfect. Mm.
Mushroom. Mushroom. Beef good. Ayan. Yan na nagtatapos ang aking vlog for today. Abangan na sa susunod. At if you are not subscribed yet, pag di pa kayo nakasubscribe, please subscribe and like this video and share. Thank you so much. Yan na nagtatapos. Ayan. A little tour. Ito ang laman niya ngayon ng bahay. Ayan, yung tree house ko. Basahan pala yun. Ay! Ayan. For the next video nga pala, ayan, pakita ko sa inyo kung paano gagawa ng mga ganito, mga basket, mga yan, mga bilao. Yeah, papakita ko sa inyo kung paano, the way I make. Yan. Thank you for watching. Bye.